matagal-tagal na rin nung huli akong nag-speak. Parang ayaw nung mic Yeah. So, mahirap din pala yung matagal na kasi parang naninibago ka. Pero tingin ko hindi na maaalis yun Kasi salita ng Diyos yung ibinabahagi. Comparing it sa, halimbawa, may meeting ka sa labas, sa trabaho, kahit na ang mga ka-meeting mo medyo matataas na sa lipunan, hindi ka masyadong kinakabahan kasi you're sharing your thoughts, your vision, your product, your company. Mas madali. Pero pag salita ng Diyos, medyo hindi naman mahirap but mas kailangan may focus ka. And then ang topic na nabigay sa akin this morning is yung 7 things that God hates. Or it can also be yung 7 deadly sins. So nung tinanong ako ng misis ko, malapit ka na mag-speak, ano ba yung topic mo? Sabi ko, 7 deadly sins. So first time that I heard of it, first time na narinig din ng maganda kong asawa. Medyo, ano yun? Hindi ba lahat ng kasalanan deadly? Oo nga naman. Pero specifically, binigay ng Panginoon yung 7 ito na talagang medyo special yung mga kasalanan na to. And yung topic namin this morning, doon sa mga kalalakihan sa Sunday School, is about sin. Ano yung pamantayan ng Panginoon? Ano yung pamantayan ng tao pagdating sa kasalanan? So medyo, nung pinag-aaralan ko siya, medyo controversial. Kasi parang sometimes yung sin, tinitwist para lang maging politically correct. Right? Especially sa society natin ngayon. May mga kasalanan na nagiging katanggap-tanggap dahil nga we have to accommodate everybody. We have to accommodate yung feeling ng ibang tao, yung karapatan ng ibang tao. Pero there's a certain topic dito. Yung asawa ko tumitingin habang nagpe-prepare ako ng ng mensahe. Sabi niya, baka maka-offend ka, gano'n. Pero that's biblical. So, kung may tatamaan, tamaan. Kung sabi nga, di ba, for the word of God is sharper than any two-edged sword. Basta. So, matalim siya. At don't expect na ihele tayo ng salita ng Diyos. Especially kung yun yung katotohanan. Amen? Amen. So, hindi ko alam paano siya ililipat. Ayun. Okay, my first slide. God is love. Love does not hate. Love accepts. Sino to? Okay, so sino nagsabi? So siguro familiar tayo yung mga Senate inquiries. At kung ano-ano pang, actually hindi siya yung nagsabi nito. I can tell you that. It's yung kalaban, yung kaaway, right? Kung titingnan natin mabuti, may part na tama, may part na mali. At yun yung gusto kong pagbulay-bulayan natin. God is love. Tama, God is love. Love does not hate wrong. Love accepts. Kahit ba mali, i-accept pa rin ng Panginoon because of love. No. Ano yung ayaw ng Panginoon? Love, God hates sin. So therefore, God hates. Pero ano yung klaseng hate na sinasabi dito? Yung ba yung pagkamuhi?
Usually, tinatanong tayo ng normal na, doesn't the Bible says God is love? 'Di ba? Kasi minsan yun yung laging naririnig. Ang problema doon is kulang yung pagkakaunawa nila sa Panginoon. Of course, God is love. But the Bible also teaches that there are things that God hates. At ano yun? Yun yung mga kasalanan. And sa Bible, may 7 kasalanan na talagang in-identify niya na ayaw talaga siya ng Panginoon. Pero yung hate dito, sa Hebrew passage is, hindi yung hate na galit na ano. It's to be set against. So hindi siya sumasang-ayon doon sa mga kasalanan na ito. And yung 7 sins na I'm going to share with you today is interconnected with each other. Kumbaga, magkakamag-anak sila, yung 7 kasalanan na yon. Kumbaga, pag nagagawa mo yung isa, malamang nagagawa mo rin yung iba. Kasi nga, they are interconnected. And yung 7 sins na to is, ang main focus niya is, how do we treat each other? Paano tayo makisalamuha sa ating mga kapwa, sa ating kapwa Kristiyano, sa ating asawa, sa ating office, right? Each of these are serious sins against each other. Hindi nyo po nakikita, no? Okay. So, unang kasalanan ay ang kapalaluan. Right? Kaninang umaga, ang topic nga namin ay tungkol sa kasalanan. At alam nyo ba na the first sin ever committed by man is pride or kayabangan. Bakit? Ano yung sinabi ng ahas kay Eva? Kapag kakinain mo ang prutas na ito, ay magiging katulad ka ng Diyos mo. Hindi ba malaking kayabangan yon? Hindi ba malaking kapalaluan yon? Kaya of all the 7 sins na in-enumerate dito, ang inuna niya is yung pride or yung kapalaluan. Now, why does God hates pride? 1, it destroys relationship. It destroys friendship. Sa ating mga mag-asa-asawa, normal lang sa mag-asa-asawa na nagkakatampuhan. Kasi araw-araw ba naman kayo magkasama eh. Di ba? So, minsan nagkakasawaan na kayo. Pero, wag lang papasok yung pride. Pagka kinakagat ako ng langgam, sweet siguro talaga, no? So kapag nag-set in na yung pride sa relasyon ng mag-asawa, ay doon hindi nagiging maganda. Pag na-realize nyo na may mali ang isa, kayo na yung umamo doon sa tingin nyo na na-offend ninyo. Or better yet, mas maganda, kahit wala kang kasalanan, unahan mo. Di ba? Kesa ilang araw kayong hindi nagpapansinan. Di ba? So, minsan feeling mo, ikaw si Patrick Swayze. Si Patrick Swayze, yung pelikula, ano lang yun eh. Mga last year lang yun, yung Ghost. Yung Ghost na pelikula, di ba, parang naging multo siya. Tapos, so yun, para kang nagiging multo kasi kahit nandyan ka, akala mo, wala. Dahil nga, hindi kayo nagpapansinan eh. Pero ano ba yung sinasabi ng Bible tungkol dito? Buksan po natin sa Proverbs 29:23. Babasahin ko po, ang magbabagsak sa tao'y ang kanyang kapalaluan. Ngunit ang mapagpakumbaba ay magtatamo ng karangalan. So, ano ibig sabihin? Napaka-direct.
yung mapagpakumbaba, yun yung pagpapalain ng Panginoon. Kaya sa susunod na mag-away kayo, unahan nyo. Kasi kayo yung pagpapalain, no? Biblical yun. Di ba? So, hindi lang sa mag-asawa-asawa, sa magkakapatid, sa opisina, sa church members natin, we should value yung relationship. Huwag na nating hayaang mag-set in yung pride sa atin, sa ating mga relasyon. Because pride destroys relationship. Second point, keep him from being used by God. So, hindi daw ginagamit ng Diyos ang taong mapagmataas o ang taong may pride. Why? Kasi self-centered siya. Maraming definition yung kayabangan eh. Minsan sa Pilipinas lang eh. Parang may probinsya na medyo mayabang, pero actually self-confident lang sila. Pero how do we define? And along the way we're going to define ano yung pride, right? It's being self-centered. Pag iniisip mo lagi ay iyong sarili, nandun yung pride. What a better example is yung kay Paul. 'Di ba si Paul meron siyang thorn? Tandaan natin 'yon. So, yung thorn na 'yon, ilang beses hiningi ni Paul na tanggalin 'yon. Pero hindi 'yon tinatanggal ng Panginoon. Sabi sa 2 Corinthians 17:7-9, ngunit bakit hindi tinatanggal 'yon? Ngunit upang hindi ako magyabang. Sa dami ng kamanghamanghang mga bagay na nasaksihan ko, ako'y binigyan ng pahirap sa aking katawan na nagsisilbing sugo ni Satanas upang pahirapan ako. At nang sa gayoy, hindi ako maging palalo. So ibig sabihin, yung thorns na yon ay hindi inalis ng Panginoon kay Paul para hindi siya maging palalo dahil gagamitin si Paul sa gawain ng Panginoon. Sabi doon, he tells them about sa 2 Corinthians 12:1-6, he tells them about the thorn in the flesh that was given to him. The apparent purpose of the thorn was beneficiary. Its intent was to keep Paul from conceit on account of his vision and revelation, which otherwise may have given him a reason to boast. Ano yung mga thorn na sinasabi dito? Biblically, I was making a research. It's maraming ibig sabihin yung thorn. It can be persecution during the time na pine-persecute si Paul. It can be a painful past ni Paul. It can be a temptation. Pwede ring depression. And again, pwede ring physical ailment. Sa ating mga Kristiyano, maaaring meron ding mga thorns sa buhay natin. And minsan, ginagamit ng Panginoon yan to the benefit nung tao na yon. Why? Because may purpose ang Diyos para sa iyo. Minsan, may mga problema tayo. Minsan, may mga pasakit sa buhay na hindi natin malaman kung bakit siya nandun. Pero, ibinigay yon ng Panginoon for a reason. Hindi yon nandun dahil hindi ka mahal ng Panginoon. Or parang wala lang, basta gusto lang kitang pahirapan. Lahat ng problema, lahat ng depression, painful, persecution are past. There is a reason why God gave you that. And ang kaibahan lang is si Paul, na-recognize niya yung benefit nung thorn na yon sa buhay niya, yung pahirap na yon sa buhay niya. Sa ating mga Kristiyano, let's identify ano ba yung reason kung bakit nandoon yung mga pahirap na yon sa ating mga buhay. At paano out of that thorn, ma-convert natin sa paglilingkod sa Panginoon. Makita natin yung purpose nung pasakit na yon.
third point is, God does not bless people who has pride. Hindi pinagpapala ng Panginoon ng taong mayabang. Right? So minsan may mga prayers tayo. Marami tayong nagpe-pray. And ako personally, my prayer is, ibigay mo sa akin kung karapat-dapat ako doon sa hinihiling ko sa iyo. Kasi minsan, may mga bagay na pag binigay sa atin ng Panginoon, imbis na mapabuti tayo ay mapapasama pa tayo. Kaya hindi binibigay ng Panginoon. God withheld blessings because we don't deserve it. God put those experiences to teach us lesson. Life-changing experience and painful experience. Let us be sensitive doon sa pain na binigay sa atin ng Panginoon. It can be a life-changing experience. I have those experiences. At ano ba yung mga bagay na pinagmamalaki natin at ano ba yung mga bagay na pinagyayabang natin sa buhay? Ang ating kayamanan, ang ating katalinuhan, ang ating posisyon. Right? Kung papansinin niyo, atin, ko, ako, akin, that's pride. Right? Because nakasentro ka sa sarili mo. What is pride? When our thoughts are focused on ourselves, there is no room for God. Whether positive or negative, when we focus on ourselves, we are being proud. Kumbaga, kung nakasentro ang buhay natin sa sarili natin, ay hindi tayo gagamitin ng Panginoon. Yun yung pride. It can be positive, sabi nga na, it can be positive, it can be negative. Minsan, sobrang confident natin sa sarili natin. That's positive, right? Minsan nakakalimutan natin ng Panginoon. Minsan, sabi nga ni Adrian kanina, siguro pride yun, Brad. Pumasok siya sa meeting na hindi siya nag-pray. That's overconfidence. Diba? Minsan, when you have a big meeting, pag-pray nyo, idulog nyo sa Panginoon. Or minsan naman, negative. Ito naman yung walang confidence naman or napakaliit nung tingin sa sarili. As Christians, hindi naman dapat ganun. Kasi Kristiyano tayo eh. We are blessed. Diba? Maraming talent na ibinigay sa atin ng Panginoon. And God put us in a position, in a situation na kung alam nating sumusunod tayo sa Panginoon, we will be successful. We will flourish. Right? So, biblical humility. Ano ba yung biblical humility? Is not, napabasa nyo ba? Okay. Basahin ko na lang po. Is not low self-esteem. It is no self-esteem. Kasi hindi na natin iniisip yung sarili natin. Biblical humility is not thinking lesser or greater of yourself than you are. It is not thinking of yourself at all. Hindi yung iniisip natin yung sarili natin, kundi ang isipin natin ang Panginoon. Doing what is needed without complaining, without seeking praise, without expecting anything in return. Ibig sabihin, naglilingkod tayo sa Panginoon. Ano pang iniintay natin? Are we waiting for praise? Are we expecting something in return? May iniintay ba tayong kapalit nung paglilingkod natin sa Panginoon? Kaya minsan nagiging mareklamo tayo doon sa mga gawain natin. Di ba? Who set the example? Jesus has set the example that we can follow. He has showed us the way. He showed us how to live. To stop thinking about ourselves altogether and set our mind on God and loving Him with all that we are. When we think of God and of others instead of ourselves,
then we can put pride in its place. Diba, the perfect example is Jesus Christ, di ba? Hindi niya inisip yung sarili niya. Namatay siya sa krus ng kabayo. Narinig niyo ba siyang nag-complain? Hindi. Sinunod niya yung utos ng Panginoon upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Amen? Second is the lying tongue. So natapos na tayo doon sa una. Ang una is pride. Pangalawa is lying tongue. Actually, medyo madami siya, no? Sa ibang churches, actually series to eh. So, nagsi-series tayo ngayon. So, lying tongue. Lying tongue, sabi dito, lying tongue is easy to justify. Sa ating society sa ngayon, kasi parang yung pagsisinungaling, parang normal na lang eh. Yung mga simpleng pagsisinungaling, parang, may nasalubong ka, uy, ganda-ganda mo ah. Pero actually, tingin mo, hindi naman maganda. Di ba? That's form of pagsisinungaling. Uy, blooming ka ah. Ano, glooming? Pero actually, glooming yung tingin mo. There was a book that was published sa US, The Day America Told the Truth. Dito, nagbigay siya ng statistics about the Americans. Pero tingin ko, hindi tayo lalayo dito sa statistics na to eh. But you can refer, The Day America Told the Truth. Ang sabi dito, 91% of those surveyed lie routinely about matters they consider trivial. So ito yung kanina na may nasalubong ka, binati mo, ganda-ganda mo, kahit hindi sa loob mo hindi maganda, no? So 91%, medyo mataas 'yon ha. Na kumbaga normal lang. Kumbaga siguro sa kada sasabihin mo, the probability na nambobola tong tao na to mataas. Because it's 91%. And then 36% lie about important matters. 31%. Ito siguro, kaya mababa siya. Tingin ko ito yung, pag nagsinungaling ka, makukulong ka o madedemanda ka. So kaya bumaba siya sa 36%. Pero tumaas ulit siya. 86% lie regularly to parents. Nako. So 86% sa Americans and nakakalungkot to kasi kung may anak ka, you expect them to tell the truth, to be open with you. 'Di ba? Pero sa American society, this part I don't agree because I trust my kids na they will tell the truth because we're also honest to them. 'Di ba? Ganoon naman 'yon eh. So, dapat maging honest tayo sa mga anak natin para sila maging honest din sa atin, maging open din sila sa atin. So, 86% lie regularly to their parents. 75% to their friends. So, yung mga magkakaibigan. So, di ba? 73% to siblings. So, siguro yung magkakapatid, panay bulahan. So, kaya 73%. And then 69% to spouses. So yun, medyo mataas yun, no? So parang halos kada sa dalawa, isa yung kasinungalingan doon sa sinasabi mo. Anong sinasabi ng statistics na to? Ang sinasabi ng statistics na to is, lying tongue is easy to justify. Meaning, ang pagsisinungaling is nagiging normal na sa ating society. Pero ano ba ang take ng Bible tungkol sa pagsisinungaling? Parang sa ngayon kasi parang lying is a way of life. Part na siya ng buhay natin. But God is serious about lying. Seryoso siya sa pagsisinungaling. You're familiar doon sa kwento ni Ananias at ni Sapphira, right? So kasi nung unang panahon, ang mga magkakapatiran, mga Kristiyano nung unang panahon, nagtutulungan, right? So to the point na binebenta nila yung kanilang mga ari-arian, and yung buong pinagbentahan ng ari-arian nila ay ibibigay nila
sa mga apostol para gamitin sa simbahan para itulong sa mga nangangailangan. Di ba nakakatuwa? Parang sa panahon ngayon, who would do that? No? Lahat ng ari-arian mo, ibebenta mo, tapos ibibigay mo sa church, tapos yung church gagamitin yon para ipalaganap ang kanyang salita. Pero merong mag-asawa na hindi sumunod dito. Babasahin ko. Subalit mayroong mag-asawa na nagbenta ng kanilang ari-arian. Ananias ang pangalan ng lalaki at Safira naman ang babae. Hindi binigay ni Ananias sa mga apostol ang buong pinagbilan na sinang-ayunan naman ng kanyang asawa. Isang bahagi lamang ang kanyang ipinagkatiwala sa apostol. Kaya't sinabi ni Pedro, Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? Bakit mo binawasan ang pinagbilhan mo ng lupa? Bago mo ipinagbili ang lupa, hindi ba iyo iyon? At nang may pagbili na, hindi ba iyo rin ang pinagbilan? Bakit mo naisipang gawin iyon? Hindi ka sa tao nagsinungaling, kundi sa Diyos. Nang marinig ni Ananias, siya ay nalagutan ng hininga at bumagsak. At lahat ng nakabalita sa pangyayaring iyon ay pinagharian na matinding takot. So yung first case natin is sa current society natin, ang pagsisinungaling ay natural lamang. It's part of life. It's part of our daily chores, right? Pero seryoso yung Panginoon. God is serious about lying. Siguro kung nai-implement to ngayon, ang dami nang bumagsak. Diba? Siguro ang dami nang nalagutan ng hininga because normal na nga yung pagsisinungaling eh. Now, what is the effect of lying? Ano ba yung, bakit ba ayaw ng Panginoon ng pagsisinungaling? One, loss of trust and credibility. We can lie by making promises and commitments that we don't keep. I think this is more applicable sa mga tatay, no? Kasi most of the time, we try to parang make promises na hindi natin na susunod. Siguro, be wary of that. Kasi ang mga bata sa ngayon, talagang pag pinangako mo, natatandaan nila yon. So kung hindi mo natupad yung pangako mo, medyo tatatak sa kanila yon. Matandain ng mga bata. You will lose their trust, you will lose their credibility. Professionally. Sa opisina, kung ang co-employee mo, walang tiwala sa'yo, mahirap ma-promote. Kasi nga parang, halimbawa, nagsasalita ka, ay si ganito, sa 10 sinabi niya, huwag ka maniniwala dyan, sa 10 sinabi niyan, 11 mali eh. So ganon ka, kung it can be to that degree na hindi ka pagkakatiwalaan. You lose trust in a relationship. Di po ba? So, kung ang asawa mo ay laging nagsisinungaling, mawawala ka ng tiwala sa kanya. So siguro sa kada sasabihin niya, magdududa ka, bakit niya sinasabi yun, right? Or ano yung purpose kung bakit niya sinasabi. Sino may password sa telepono? Ang telepono ngayon is very powerful. Parang computer na siya. Lahat ng ginagawa mo actually nasa cellphone eh. So tawag, social media, even Excel sheets, pwede mo nang tingnan sa ano. Ngayon nga yung capacity nung cellphone ngayon is para ng laptop, para ng computer siya talaga. So it's very powerful. Pero ang tanong is, ibig sabihin lahat ng ginagawa natin nakasentro sa telepono. Right? So ang dami nating chores na lang sa telepono. Plus the apps. Ang tanong is, sino ang may password sa phone na alam ng kanilang mga asawa? Right? Sino ang may password na hindi alam ng kanilang asawa? Right? So, I suggest, i-share nyo yung password. Ako, dati hindi ako nag-share ng password eh. Right? Mami.
Pero yung asawa ko, ang galing mag-hack ng password. Eventually, alam na niya. So, what for? Sige na, tingnan mo na lahat. So, seriously, kasi doon yung level of trust natin. We share our password. Alam natin na wala ka naman makikita dyan. Titingnan mo. Normal siguro sa babae na medyo selosa. Right? Hindi daw, sabi ni Jing. Confident. So, normal yon. Pero it's for us guys, tayong men, na i-address yung ano na yon, yung selos na yon. Itatak sa isip nila na sila lang at wala nang iba tayong tinitingnan. Di po ba? So para masarap yung ating pagsasama. Ako gusto ko lagi masaya sa bahay. Why? Kasi sa opisina magulo. Sa trabaho magulo. Lahat ng issue pwede mo. Pero pag umuwi ka sa bahay at masaya yung pamilya mo, para kang nare-refresh Imagine niyo parang galing ka sa opisina, ang gulo-gulo, ang daming issue and everything. Pag uwi mo sa bahay, magulo pa rin at parang, di ba, parang saan ka pupunta to energize. Kasi doon mo kukunin yung energy so that the following morning, may energy ka na naman. Sige, guluhan tayo, okay lang. Energize ako naka-charge ako. I'm fully charged, di ba? Second, it destroys relationship. So yung pagsisinungaling daw destroys relation. I can share a personal experience. Paano na yung password nga sa phone. Meron akong kaibigan. Yung asawa niya na namatay or napatay. So binarel, hindi malaman, hindi niya alam kung bakit. So medyo tingin ko hindi rin maganda yung relationship. Wala siyang idea kung bakit binaril yung asawa niya. And nung nag-iimbestiga, hindi niya alam yung mga password ng mga cellphones ng asawa niya. Kaya guys, i-share niyo yung password niyo. Kasi baka may mangyari sa inyo, hindi alam nung asawa niyo. Di ba? At least may idea kung bakit kayo napatay. So, hindi mabuksan yung cellphone, hindi alam kung ano yung message na nandun. Pero, the guy was murdered. Diba? So it destroys relationship. Third, it destroys self-esteem. Ito naman yung namumuhay sa kasinungalingan. We can live a lie by professing that to be one thing and in private being something else. Ito yung parang nagpapanggap, right? Nagpapanggap na usually ganito, so especially sa mga bata, nagpapanggap na mayaman, nagpapanggap na, pero meron ding matatanda na gano'n. I've seen people na gano'n. Actually, that's low self-esteem kasi hindi nila matanggap na eto lang ako hindi ako mayaman, di ba? Pero I'm living a life na akala mo mayaman ako. That's because of self-esteem. You're living in a life ng kasinungalingan. Fourth, people will unfollow you. Pag tayo, paano nangyayari yun? We also lie when we forward fake news. Di ba? So dapat maging sensitive din tayo doon sa mga information, sa mga sinishare natin sa social media. Kasi kasinungalingan yun So nagiging part din tayo ng kasinungalingan kung ifo-forward natin yon without us investigating na totoo ba tong nakalagay na balita na to. Right? So people will unfollow you. Those are the effects of lying. At ito ang take ng Panginoon sa pagsisinungaling. Namumuhi si Yahweh sa taong sinungaling. Ngunit ang tapat ay ligaya niya at aliw. So namumuhi. Let's take lying seriously. Right? Hindi siya for everyday na parang normal lang. Di ba? We will all lose our
self-respect, right? We lose the trust kung lagi tayong nahuhuli or nakikita na nagsisinungaling. Third sin, hands that shed innocent blood. Sabi sa Exodus 20:13, thou shalt not kill. Right? So napakasimpleng simpleng maintindihan. Pero siguro naiintindihan natin, bawal pumatay. Wala naman siguro gustong pumatay dito, no? Right. Good. So, let me just discuss yung topics that can be related to this. One is death penalty. Personally, I am pro death penalty. So may sinasabi sa Exodus 20:13, thou shalt not kill. Pero sabi rin sa Genesis 9:6, sino mang pumatay ng kanyang kapwa, buhay ang kabayaran sa kanyang ginawa, sapagkat sa larawan ng Diyos ang tao'y nilikha. At si Kristo din ay nagpasailalim sa capital punishment, di ba? God allows government to use capital punishment. Even Jesus Christ was sentenced to death because the government imposed the rule then. So ibig sabihin, nagpasailalim ang Panginoon. Namatay siya sa krus, nasentensyahan siya na mamatay sa krus. Sumunod siya doon sa gobyerno ng mga Romano at that time. So it's capital punishment. The reason why I agree with that is to deter heinous crime. I agree with capital punishment as long as i-implement lang natin sa mga heinous crime. Yung practical application naman nito is, there are countries like Singapore na way advanced sa atin na may capital punishment. I'm sure they did a study kung bakit kailangan mo yung capital punishment or yung death penalty. And our brothers, si Manny Pacquiao, and then lately, si Minority Floor Leader Benito Abante, he's a senior pastor nung Baptist Church. They're pro-death penalty. Ang position niya is, I am pro-life, yet I've been saying that to be pro-life is to be pro-death penalty. Is to be pro-death penalty to preserve life. Just to deter yung mga heinous crimes. Kasi nga, problema, parang yung mga kriminal, they can just do whatever they wanna do. Kasi pag dating mo naman sa kulungan, they can still live a life na baka mas masarap pa yung buhay nila doon sa loob eh. Pero kung may death penalty, I believe ma-deter yung mga ganong krimen. The second topic that I'd like to discuss about shedding innocent blood is yung abortion, di ba? Nakakalungkot na may mga estado sa US na legal na yung abortion, di ba? So, hopefully dito hindi naman mangyari. Pero, law can be passed for abortion. Kasi makikita natin sa mga bills na makikita natin na, I'd say, those are un-Christian bills. One, yung bill about divorce. So, parang ililegalize na yung divorce. So, parang, these are debatable topics. And then, of course, yung SOGI bill, yung pag-accept sa mga LGBT, right? So, we need to be careful. We need to be on guard doon sa mga bills na napapas na sa government natin. Kasi para tayong hinihele-hele na okay lang yan, acceptable yan, right? Pero we always need to go back doon sa sinasabi ng salita ng Diyos. Ano ba yung sinasabi ng salita ng Diyos? Fourth sin, a heart that deviseth wicked imagination. One of the major reasons that God sent the devastating flood in Noah's day is on Genesis 6:5. Nakita ni Yahweh na laganap na ang kasamaan ng tao sa daigdig, at puro kasamaan na lamang ang palaging
nasa isip. Ito yung kasalanan na nasa isip lang natin. Naakala natin okay lang. Kasi hindi naman nakikita sa atin eh. Pero the moment na nag-isip tayo ng masama, kasalanan na yon. Sabi sa Mateo 15:19-20, sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang kaisipan. Pagpatay, pagngangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagiging saksi, sa mga kasinungalingan at paninirang puri. Iyan ang nagpaparami sa tao sa paningin ng Diyos. Hindi magiging marumi ang isang tao kung siya man ay kumain ng hindi muna nahuhugasan ng kamay. Kumbaga, Satan dupes us in the notion na as long as hindi nakikita publicly yung mga kasalanan na yon, as long as nasa isip lang natin siya, okay lang yon. Sabi din sa 1 Samuel 16:7, siya ay hindi tumitingin ng katulad sa pagtingin ng tao. Kasi sa standard ng tao, okay lang yon eh. Sa isip mo lang siya. Panlabas na inyo ang tinitingnan ng tao, ngunit sa puso, tumitingin si Yahweh. Kumbaga, ano yung nasa puso natin? Ano yung kasalanan na nagagawa natin sa ating isipan lang? Ang puso mo'y ingatan, mabuti at alagaan, pagkat iyan ang siyang bukal na buhay mong tinataglay. That's the advice. We need to be on guard doon sa ating mga pag-iisip. What's worst about yung pag-iisip? Kasi ngayon parang yung society natin is hindi okay lang 'yan. I-out mo na 'yan. Ilabas mo na 'yan, 'di ba? So homosexuality is a sin, right? We've seen that. Bakit ginunaw ang Sodom and Gomorrah? Right? It's because of those one. And if it's not the major, kasi debatable pa yun eh, na a major daw is homosexuality. Ngayon, sikat na sikat yung LGBTQI+. So, the last time I checked, meron lang lalaki, babae, bakla, tomboy. So, if you're familiar doon sa LGBTQI+, so mapapansin nyo, dumadami siya. Dumadami yung letter. Baka pwede nang maging A to Z yan eh. Kasi may plus eh. Di ba? Wala akong time before na mag-investigate regarding this. So, hindi ako magko-comment because hindi ko naiintindihan eh. So, I made my study. Pero, we were sharing in the family ano yung LGBTQI+. So, each letter has its own definition. Siguro, i-search na lang kasi medyo tanghali na. Merong sa investigation sa Senate or Senate inquiry. Meron dong isang panelist na ang pangalan niya is si Ansel Veloso. So ang unang take ko dito is parang there's something wrong mentally kung bakit ang daming letters, right? At madadagdagan pa yung letters na yun. Parang one day gumising ka, ang kasarian ko is Zay. So, ang kasarian mo na si Zay, so I expect you to respect it because ang kasarian ko ay si Zay. Right? So, ganun yung gustong gawin nung soggy bill. Pero sabi nung isang panelist, and I verified this, American Psychiatric Association states that ang condition pala na yon is gender dysphoria. Right? Ano yung gender dysphoria? It's the condition of feeling one's emotional and psychological identity as male or female to be opposite to one's biological sex. Kumbaga, kung hindi ka happy doon sa sexual orientation mo and gusto mo yung sa opposite sexual orientation, it's called gender dysphoria. And sabi sa American Psychiatric Association states that gender dysphoria is a mental disorder. So it's a mental disorder. And the society wants to accept this. So may mood disorder, may anxiety. Ano ba yung mental disorder? Ang example niya is mood disorder, anxiety disorder, personality disorder, psychotic disorder. So are we supposed to accept this disorder? Or should we address yung mental disorder na to? Pagka may condition na ganito, ang position dito is
for treatment. Hindi i-accept. Di ba? And gays can change. Nababago ang gay. Huwag tayong paloko na ang gay has to be accepted. There are medical studies for that. Behavior is a choice. Choice nila yun eh. Di ba? Pero ano ba? God gave us the freedom to choose, right? To choose the right or to choose the wrong. Dito tayo sa right. Gender dysphoria can be treated, right? So no to soggy bill. Final. Sixth, false witness that speaketh lies. So we've discussed so much about lying, so I'll skip this one. Feet that be swift running to mischief. Sa mga kabataan na normal ang pagkakaroon ng kalokohan. We say mischief sa Tagalog, may mga kalokohan yung mga bata. I remember nung 90s, elementary pa lang ako noon. There's si Robin Padilla. So may artista na sikat siya during 90s. And a lot of people are idolizing him. Parang ginagaya siya because bad boy image. Bad boy image ko, no. So yung iba napahamak because of that. Kasi mga kabataan noon, parang ginagaya nga siya eh. Minsan bad boy, sumasagot sa teacher, hindi pumapasok. Bad boy eh. So, bad boy is cool. So, may tendency sa mga, no, hindi cool ang pagiging bad boy. Diba? Sa ating mga kabataan. You know why? Nasaan yung mga bad boy na yon ngayon? Because they're bad. Walang trabahong maayos, walang pamilyang, you can say na ito yung pamilya ko, hindi maka-attend sa mga reunion. Why? Kasi nahihiya sila eh. So, kung ano yung ginawa mo na during your youth, aanihin mo yan pag ikaw ay pag tumanda ka na. Let me read this. Kawikaan 10:23. Ang paggawa ng kasalanan ay kasiyahan ng masama, ngunit ang mabuting asal, kasiyahan na may unawa. So you want wisdom? Diba? Come on, don't humanap kayo ng taong gagayahin ninyo. Huwag kayong gumaya sa mga nakikita nyo lahat sa social media. You will reap what you have sown. Sabi sa awit 7:16, siya rin ang may gawa ng parusang tinatanggap sa sariling karahasan. Siya ngayoy naghihirap. That's the parable of sowing and reaping. And sa Galatians 6:7, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Hindi maaaring tuyain ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang kanyang aanihin. So very critical to sa mga kabataan. Right? Magtanim kayo ng mabuti habang kayo'y bata pa lamang. Dahil pag tumanda kayo, yun yung aanihin ninyo. So, how do we prepare for our future? Paano natin i-prepare yung future natin? Very practical. And based on my experience, mag-aral mabuti. Di ba? We are privileged na lahat tayo nakakapag-aral. Siguro wala naman dito hindi nag-aaral na kabataan. Pag meron, lumapit kay Odes. So, lahat tayo nakakapag-aral. And we should take that privilege na pagbutihin yung pag-aaral natin. Kasi pag hindi natin pinagbuti ang pag-aaral natin, mahihirapan tayo sa next stage ng ating buhay. Ano yung next stage ng ating buhay? It's normal na magtatrabaho tayo, magpapamilya tayo. Paano bubuhayin ng pamilya mo kung hindi ka nag-aral ng mabuti? Kung hindi ka nakatapos, di ba? Kung ano-anong kalokohan ang ginawa mo. And iba-iba naman, I'm not saying na dapat yumaman. So let's accept the fact na hindi naman tayo lahat yayaman. Right? Pero may certain definition of success. I was asked one time, define success. What is success? I'll define it as it's the measure of what you can be and what you have become.
is the ratio of your talent and the output. Di ba? It's the measure of what you can be and what you have become. Kasi nga, parable of the talent, hindi naman lahat binigyan ng 10 talento, di ba? May binigyan ng 1 talento, may binigyan ng 5, ng 10. So, yung success nun is magkakaroon ng iba. Pero we deal with percentage eh. Halimbawa, binigyan ka ng 1 talent, naging 2, you can say successful ka. Yung isa binigyan ng 10, pero naging 11, well, okay lang. Pero at the end of the day, mas successful yung isa kasi nadoble niya yung talent na eh. Di po ba? So, first point is, i-value natin yung education, i-value natin yung pag-aaral. Pangalawa, tumulong sa magulang, tumulong sa gawaing bahay. This is very, very practical. Hindi enough yung mag-aaral lang tayo, sa totoo lang. Hindi enough yon. Kasi ang training natin dapat maging well-rounded tayo eh. So kumbaga, marami tayong alam, mas prepared ka for your future. Sino naghuhugas ng platong kabataan? Maraming hindi naghuhugas. Let me tell you a story, no? Kilala nyo ba si Bill Gates? Siguro naman, kilala nyo si Bill Gates. Si Jeff Bezos, kilala nyo si Jeff Bezos? Ito yung multi-billionaire. Yung tipong pag gumamit ka ng calculator, pag i-compute mo yung assets nila, mag-e-error na yung calculator sa sobrang yaman nila. Seriously. Pero, these 2 guys, naghuhugas pa rin sila ng plato eh. Seriously. I-search nyo. So why? Research suggests the benefit may stretch beyond clean plates. Research suggests that there may be creative and emotional benefits to mundane chores like dishwashing. So, nabu-boost daw yung creativity pag naghuhugas ka ng plato. Nare-relax ka, name-meditate yung, di ba? So, maraming benefit yung gawain sa bahay. Hindi lang sa paghuhugas ng plato siguro. Kasi si Kyle, di naghuhugas ng plato yan eh. So, yung pagtulong natin sa bahay is something na I encourage parents to do sa mga anak nila. Kasi, part of training na maging well-rounded yung mga anak natin. So sa susunod, wag na kayong magreklamo habang naghuhugas kayo ng plato, parang nagme-meditate lang kayo noon. Di ba? Nakaka-relax yan. So wag kayong magrereklamo. According to study, hindi ko sinabi yon. It's according to study. Kahit yung mga lalaki di ba? Di ba ang sexy pagka tayo wag ka na dyan, ako na yung maghuhugas. Di ba? That's so sexy. Di ba? So, yan. Di ba? So, natutuwa sa atin yung ating mga asawa. Diba? Nagluluto tayo, naghuhugas tayo. Di ba, Mami? Third, be active at church. Diba? Be active at church. Bakit kailangan natin maging active sa church? This is where you get your positive influence eh. So, sa parents, no? So, I encourage your children na i-encourage nyo na maging active sa church. Kasi, I don't see any na pwedeng maging positive influence sa mga anak ninyo. Saan? Sa mga kanto-kanto? Mga inuman? No. The church is the best place for you to get the best influence for your children. Exposure. So, na-expose din yung mga bata sa church. Di ba? Nagpe-present. At a very young age, nagpe-present sila dito, kumakanta, tumutula, nagme-memory verse. Ang laking impact nun. Pag nagtrabaho kayo, makikita nyo, pag nag-present kayo sa tanong nyo si Jing, pag nag-present kayo sa mga manager, sa mga CEO, ay parang naglalaro lang kayo because sanay kayo eh. Sanay kayong mag-present, sanay kayong nasa harap ng church. So I suggest i-expose yung mga anak nyo sa church. And of course, we're serving God pag nandito ang And that's the main reason. You wanna be successful? Paglingkuran mo yung Panginoon. Right?
Haba pala nito. 6. He that soweth discord among brethren. He that soweth discord among brethren. Sa Tagalog, chismis. Okay? Chismis. Bakit mahilig mag-chismis? Masarap mag-chismis eh. Di ba? Sarap mag-chismis. Huwag niyong i-deny kasi biblical yon. Proverbs 18:8. Masarap ang chismis. Ang sabi niya, ang chismis ay masarap pakinggan. Gustong-gusto ng lahat na pag-uusapan. So huwag kayong masyadong how should I say it? Magulat na yung chismis pala is biblical talaga. Second is, evil person finds pleasure. Kawikaan 10:23, ang paggawa ng kasalanan ay kasiyahan ng masama, ngunit ang mabuting asal, kasiyahan ng may unawa. Ayun na. Nag-lunch na yata. Yeah. Una, bakit mahilig mag-chismis? Kasi masarap. Pangalawa, gossip put the subject down because they are envious. May inggit eh. Kaya tayo nag-chismis minsan. Kasi naiinggit tayo doon sa chini-chismis natin. Sabi sa Santiago 3:16, sapagkat saan man nagahari ang inggit at makasariling hangarin, nagahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. Animosity among neighbors and office mate. So natural to, minsan magkakapit bahay, nag-aaway-away dahil sa chismis, dahil sa inggitan, 'di ba? Si kapitbahay ganito, nagkaroon ng bagong ref, yung kapitbahay na isa gusto rin bumili. So may inggitan. Oh, si kapitbahay ganito, bumili ng ref, hindi na nga makabayad sa akin. So chismis, so ganon. Ganyan din sa office mates, 'di ba? So sa office, minsan may natural na may napopromote ng una, right? So, para umakyat yung iba, sisiraan yung isa. Hindi po ba? So, politics sa opisina. So, hindi tama. Sabi sa Kawikaan 15:21, ang mga walang isip ay natutuwa sa mga bagay na kahangalan. Ngunit lumalakad ng matuwid ang taong may kaalaman. Ano yung effect ng gossip? Trust is betrayed. Trust is sacred. Trust in a relationship, information are entrusted to you. Walang maitatago sa bibig ng madaldal. Ngunit ang tunay na kaibigan, iyong pagkakatiwalaan. So wag nating idaldal yung sekreto ng ating mga kaibigan. Pinagkaloob sa atin ito dahil naniniwala sila na iingatan natin yung mga sekretong ito. Hindi lang during nung pagiging magkaibigan ninyo, no, na hindi nyo sasabihin yung sekreto niya or hindi nyo i-chismis yung sekreto niya. Kahit na magkagalit kayo, wag nyo pa rin ipagkakalat kung ano mang sekreto yung ibinahagi sa inyo ng inyong kaibigan. Sabi sa Corinto 4:2, ang katiwala ay kailangan maging tapat sa kanyang Panginoon. So now, hindi maiiwasan na magkaroon ng chismoso, right? How do we react to gossipers? 1, don't listen to gossiper even when it is true. So wag tayo makikinig sa mga chismosa kahit na tingin natin totoo yung sinasabi niya, di ba? Sabi sa Kawikaan 20:19, ang lihim ay nahayag dahil sa chismis. Kaya huwag kang makisama sa taong makati ang dila. These are all biblical. I can share yung mga references. So, pag may nagchismis sa atin, the question that we should ask ourselves, ano yung motibo nung nagchichismis? Minsan kasi, the reason sinishare niya na yung sekretong ito is because may self-motive na siya eh. Di ba? And it can be a self-serving motive. Kaya niya sinasabi yun. Bawa, may kasalanan si kapatid na ganito, sinabi sa'yo, pero ang tagal na nun ah. Bakit ngayon mo lang sinasabi? Because may malicious na intent yung tao na yon. So, dapat maging matalino tayo sa dissect nung message na ibinibigay sa akin. And the best way to do it is
don't listen to gossiper. Second, avoid gossip and avoid listening to gossip. Kasi ang chismis daw ganito eh. Yung content niya, it's nababago na eh. 'Di ba? Nababago na. 'Di ba sa Boy Scout, parang pag pinasa-pasa mo yung information, pagdating sa dulo, iba na. Gossip is falsified, magnified, exaggerated, and dramatized. So, yung information na makakarating sa'yo, malamang hindi na yun yung totoong information. So, you go direct to the people, yung source nung chismis, kung totoo o hindi yung sinasabi niya. Or better yet, huwag mo nalang pakinggan. Sabi nga ni Balagtas, bihira ang balita'y magtapat, magkatotoo man may ito'y marami ang dagdag. So, yung balita, nadadagdagan, nababawasan. So, be careful. Pangatlo, and this is what is expected of us as Christians. Pagdating sa chismis, don't start. Huwag tayong magsimula ng chismis. Kaya naman, tayo pa mga Kristiyano, tayo pa yung magsisimula ng chismis, di ba? Don't start. Sabi sa Levitico 19:16, huwag kayong magkalat ng anumang nakakasira ng puri ng inyong kapwa. Ni sasaksi laban sa inyong kapwa upang ipahamak lamang siya. Ako, si Yahweh. Second reference, Colossians 3:8. Ngunit ngayon, itakwil na ninyo ang lahat ng galit, puot at sama ng loob. Iwasan na ninyo ang panlalait at malaswang pananalita. So that's how serious God is pagdating sa chismis. So, God is love. Love does not hate. Love accepts. God is love, totoo yun. He actually gave His only Son to die for our sins. Ganon tayo kamahal ng Panginoon. Walang duda doon. Mahal na mahal tayo ng Panginoon. Sino ba pwedeng magbigay ng anak nila para iligtas yung isang tao? Right? Ganon tayo kamahal ng Panginoon. But God can never accept sin. Kung ibinigay niya yung bugtong na anak niya upang iligtas tayo sa mga kasalanan, paano niya i-accept yung kasalanan mismo? Kumbaga, binigay niya na yung anak niya eh, para lang i-address yung kasalanan nating mga tao. Malapit na ang Panginoon, hindi nyo ba napapansin? Yung mga signs nandun na, right? May mga bagay na before hindi acceptable, ngayon nagiging acceptable na sa society natin. That's because it's a sign na malapit na ang Panginoon. Sa panahon ngayon, let's be careful, yung mga mali, nagiging tama. Yung mga tama, nagiging mali. Because it's the society, and as Christians, we should be worried about it. The 7 deadly sins na diniscuss ko sa inyo ngayong araw, or that I shared with you, let's go back to basic. Diba? Ano ba yung pamantayan ng Panginoon? That's the reason I put some references talaga para ano ba yung sinabi doon sa Bible regarding those sins. Hindi, hopefully hindi nyo nakita na it's because ako yung nagsabi, but because yun yung sinasabi ng Biblia. Marami pong salamat sa inyo at magandang umaga.